Sino ba sila sa isasama? Babae. Ganda. Yes. Pwede pa. Ganda. Window siya. Dito dyan. Okay, dyan, no? Na? Pang ano? Mga pang beach. Kulay. Kamukha ng sapatos mo, kulay. Ganyan, violet. yung ano. Magaling. Hindi pa nangalay si Ding Dong. Wala pa yung ibang version. Ano ito? Dito na kami. Dito na libro dito. Anong lang pagdating ko sa likod ko, wala kayo. Uy, dami ulam. Oh, anong ulam? Tuten tugak. Tugak. Saka, bilinghi. Ito, bobotong kasan. Oh, yan. Ito, yung paborito, samji. Anong samji? Samji Kapampangan. Samji Kapampangan. Buro. Duman. Ako yung mga kapangan display. Oh. Ayan o, ang kandaba. Yung original na kandaba, yun, yung palengke. Meron na, ano yun, burong Kapampangan na kandaba. Duman. Yung parang dinik na... Yung kulay green nga. Ubang bibi. Masantol. Ito, masarap to. Lagang tito. Lagang ito. Anong bulati? Bulati. Makabebe. Lagat puso saging. Ayan. Oh, yan. Lelot ulang. Yung ulang yung malalaking hipon. Ito. Ligang Pasko. Oh, yan. Murkon. Siyempre. Oh, yan. Baratin. Yan. Pelong kamanok. Yan. Lantanillas. Dapat di ka magaling ka mga kanya. Lantanillas? Hindi ko pa natikman yan. Kilo paro. Ito yung inihaw. Oh, yan naman. Parang isang kain ko doon. Kati agad. Rason halo-halo. Yung malapit sa LMM subdivision. Ito. San Nicolas. Oh, yan. Sisig. Oh, yan. Rosing Angeles. Kapag na lang ka. Mga Kapampangan dish. Parang yung Kapampangan. Halo. Mix. May kasi kami sa Mex. Ay, tagapin eh. Kain na da. Ano sa'yo dyan? Ay, manghang sa'yo. Kain na. Ilipat mo itong kita da. Oh, wait. Da? Uy. Kimchi. Ako naman ito. Lagay mo dyan. Ano yung sa akin? Ay, ito na lang sa akin. Hangin mo.